Diyos ko mo ito, naampun ko. Ano kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang hinamahal ko? Nagkagwapo dyan sa akong mamod. Bismile sa bismile. Kasi nagkagwapo dyan sa akong mamod. Diwapo dyan ako. Gwapa sa atin no? Gwapa sa atin? Gwapa. Gago! Ano? Sige, kanang... Ano? Ano sabi ni mama nga, naako dito ha. Inanaad ko dito. Mga tanas si mama nga, asa ko inanaad dito. Dito ko nindagan ha. Iba nang bayaran ka dito. Sana Muna na. Inahan na ako dito ha. Wala ko dito. Dagan na dito. alaala ang kasama. Sana mga sandali dato'y nangunong saya. Nalagi ka, Bes? Waka ka ba? Nung sa man? Business sa mga marites. Di ampon raka. Turong Besoy! Kulagi sa mga nakabakwa na sa mga marites. Medyo kumutuan na, Bes. Ay, tubis! Ina ang mga marites ito ganan ko. Abo, niya sila. Ang bayot tragita daklan din niya mga marites. Ang bayot tragita daklan din niya mga marites. Anak sila dito. Ano, stay ko, ampun makakong, ano marites mo? Oh. Turong Besoy! Lagi bis. Dito bis. Dito. Sabiring man, grabe kay kabis ay. Pero ba ko kaligo niya mo kung kan. Turong bitaw, Bes. Lagi bis. Nagkarong di ko bis. Lagi ko nag-ibis. Medyo kumutuan na, Bes. Ay ko bis. Tanawang mga marites ito. Lagi istorya ka dyan dito. Ano ko ginanabis eh? Nagpun mo na. Turong Besoy. Lagi bis. Ojo ko nagunaw na sa liko-liko. Ojo ko nagunaw na sa liko-liko. Ano sa nagawin mo? Pati! Ano sa ati, oy? Pati! Ngawan! Kapilapil diri kay pamilya rami. Lagot, di ko ninyo doon ba? Ampun dra ko, Be! Wala akong tinutano nimo. Basan kayo tawag na mong dagway ko kung dagway. Guwapa pa ko nimo. Ay, kana. Dong, asan mong ate? Nilaag na po ni mong ate? Oh no! Pagka dyan yung bataan eh. Kalaagan ba na yung mong ate, oy? Asa man dapit si ate? Dito. Dito dapit ni mong ate? Yan, ito ka nindagan? Asa man dito dapit ah? Dito. Ah, dito dapit ka dahil nindagan? Nindagan. Ah, ito. Tigo aman, tigo. Siguro ni... Wala ka na. Dito lang kasi mong ate mo dito magadapitan. Ano dito man siya nindagan? Gago! Dito. Kasi na eh. Klaro kay gibayaran mangguro ka sa imong ate, oy. Dito kagikan, mong ate na ate dito. Ba dito? Dito. Oh, nawa. Oh, no. Dito tinuod. Sige, adto na ko imong ate ha. Uli sa balay ha. Uli dito ka. Tuduan na sa iyang ate niya sa pagka dyan yung bayhanan. Bantay lang dyan yung bayhanan. Makitaan ko niyon. Uli dito sa'yo na. Gwapa pa ko. Mas gwapa sa... Kadaro na ba? Ako na dira, wala lambot. Lipstick ko. Oh. Bait. Ito, Bes, tarong bote. Ano man? Di ka pa na, di ko na yung ba? Ito, si tarong bo. Ano may tarong oy? Nagtarong ko dire. Ano nga ang pinsya ba? Ito, Bes. Ay, ano sa... Ang kunda ko, te. Ampun lagi ka oy. Tara mo kung dagway, gwapa kay ko. Sana, Bahala mo dyan. Mamo mo sa san mo, bahala mo. Te, tarong te, bo. Ano sa lagi tarong oy? Nagtarong ko dire. Ang kunda ko, te. Ampun lagi ka, tara mo kung akong dagway oh. Gwapa kay ko. Siya ka na imong ko. Awa, te, Be. At ano? Bago. Ano na? O namin nagtarong oy. Tarong te, bo. Ato lagi di mo pumunta ng ano, hari pa mamuta na, hari di ka ni Gosok palanat ni Mama man. At paano? A few minutes later. Diyos ko mo ito, naampun ko. Ano kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang hinamahal ko? Mano kanak, ganyan mo kasi gulat. Ganyan sa problema.
Kasi problema oy mo kung gigahilak dira oy. Gago! Matino, naging ate ba? Sige gyud sa imong ate ba? Ampun ako, ma. Kisa ba lagi mo ni mo ampon? Ate, ma. Ay, dili na tinuod na. Kaya baka para makabaw ka karon nga. Unsa di tinuod? Imong na ingana lang nagkuan mo. Alam nga kay imong ate, giturjito na mo sa imong papa sa kuan sa kanang lodge with aircon, yada ko nga same nya. Kanang ali kanang kutsun nga pating nindot kay ba humok kayo. Ikaw. Umawi. Kaya ikaw gibuhat man kanang ay buhis ako na ko inilok jud niya ako anak ko eh. Ikaw kahit sa imong luha kay mo man ang luha. Ako ang dyan ang luwa. Ano na, nagilakod eh. Ilagi ka, ikabla ka dili ka ampon. O, natakanang giturji ka na mo sa kalibunan. Natakanang giturji ka na mo sa kalibunan. Karoon, ma. Ang kilid-kilid pai. Mana, imong dagway. Pai, ito. Muna dagway ni mo, muna. Ano pansin ang mga marites? Wag mo may ka-food ato sa imong amahan ko. Kay katong timing to sweldo imong amahan mo to. Imong anak ay ako anak si Zion o si Melody kay detergent na sila sa aircon ready Okay, ma. sa amin niya kanang basta hindi tingnan ko nga prices na Igsundi ko ng mga tae, ma. so na yung mga tayo pero so mo sa kanila ate ni Mugo ni ate ni mo ni Zion ay kabila ka gul ang samtang kay hilak-hilak magay bati pa kay kano nawa na ay ako ay minuha ni tayo cellphone ko eh Karoon, ma. Bago niya. ikaw na siya bagon. Kasi ginawa kay batik kag naong. Sa mo batik kag naong. Kaya, alin ako.